I-impeach nyo ba si BP Sara dahil sinabi ni Ed Linggaw na baka hindi yan pasok? Tanong Ed Langaw, sinabi ba ng COA may disallowance na ba yung COA dyan? Ah, wala pa. Yung medis disallowance nga, kumpletuhin lang yung papel, approve na sa COA. Ibig sabihin, wala pang nakikita ang COA, may nakita na si Ed Langaw. Langaw kang hayop ka. Maaring hindi daw pasok sa mga pwedeng paggamitan ng Confi Fund yung 112 million na ginamit ni BP Sara sa DepEd. Okay, sino po nagsa nag-conclude niyan? Sigurado ba si Ed Gaw? Hindi po. Ang sabi niya, maaaring hindi daw pasok sa pwedeng paggamitan ng Confi Fund yung 112 million ginamit ni BP Sara sa DepEd. Okay. Tanong, sino may sabi niyan na hindi daw pasok kowa ba? Hindi po. Si Edling Gaw lang. Pero hindi pa rin siya sigurado. So, ibig sabihin, i-impeach niyo ba si BP Sara dahil sinabi ni Edling Gaw na baka hindi yan pasok? Baka hindi yan uubra. Sino ba may karapatang magsabi na yung pondong ginamit ay hindi pwedeng pang-confidential fund? Si Edling Gaw ba o ang COA? Ah, COA. May sinabi ba yung COA? Wala, wala pa. Inuunahan lang ni Edling Gaw. Yun yung problema sa atin. Another round na naman to ng 125, 112 naman na ginastos sa loob ng 7 buwan. Parang mga tangay. Eh. Hindi na nga umubra yung 125 ginastos in 11 days. Ngayon naman, another round ng 112 million ginastos within 7 months. Ano ba mas malaki? Yung 125 ginastos in 11 days o 112 ginastos ng 7 buwan? Yung 125, ano sabi niyo ng COA sa 125? Pwede raw ba sa confidential fund? Pwede. Bakit ngayon? Kaya nga si Akop, di ba? Pwede pala. Walang nilabag ang vice president ng gasto si nila ng 100, ang 125 in 11 days. Wala po. Pasok sila sa COA. Sa COA. Yung uh, circular ng COA na maaring paggamitan, pasok po eh, bakit nyo inisyuhan? Yun na yung tanong ni ako na nawala siya eh. Bakit nyo inisyuhan ng disallowance? Yung 125, yung 73 million sa 125. Meron lang po silang hindi pa submit na papeles. Ngayong naisubmit na, wala nang issue. Tanong Ed Langaw, Sinabi ba ng COA, may disallowance na ba yung COA dyan? Ah, wala pa. Yung may disallowance nga, kumpletuhin lang yung papel, approve na sa COA. Yan pang wala pang disallowance. Paano nyo sasampahan ng kaso na ang batayan lang ay si Edling Langaw? At hindi pa rin siya sigurado? Sino po ba nagsasabi kung pwede o hindi? Koa pwede bang gamitin? Ang point lang po nila, yan bang ginamit nyo, pwede bang gamitin yan sa confidential fund? Walang, wala pong sinabi ang COA na hindi po pwede. Ikalawa nilang tanong, sigurado ba naganap yung seminar na yan? Siguraduhin nyo muna bago kayo magreklamo. Dahil kami natitiyak namin na naganap yan. Kasi kung hindi yan naganap, yan yung hanapin ng COA i-disallowed ng COA. Kung i-disallowed yan, ayusin lang yung papeles, picture, yung mga... Yan yun eh. 2023. 2024 pa lang ngayon. Ibig sabihin po, ongoing yan. Hindi po yan matatapos. Tandaan nyo po yung 2022 COA audit, kalalabas lang nung August 2024. Ibig sabihin, wala pang nakikita ang koa, may nakita na si Ed Langaw. Langaw kang hayop ka. May nakita ka na, wala pang nakikita ang koa. Inuunahan nila yung koa, wala pang report ang koa, nauna na sila. Buti pa yung parmali. Ah, hindi parmali yung meron ng batayan noon nung nag-imbestiga si Gordon. Galit na galit na tayo kay Gordon noon. Kasi first time tayo nakakita, dinoduro yung mga resource person, eh, di ba? Galit na galit na si Gord, galit na galit na tayo kay Gordon, noon. O oh, gago pa ako ngayon. Mahirap talaga pagka ano no, pagka hindi nyo kayang uh, <laughs> pangatwiranan. Hindi po galing sa kuwa 'yan. Kay Ed Langaw lang. May impeach ba siya dahil kay Ed Langaw? Abogado ba si Ed Langaw? Langaw lang nga eh. <laughs> okay. Punta po tayo. O, tablado na naman sila. Di ba? O, ano pa yung mga laman ng mga impeachment? Bakit nila impeach si BP Sara? Hanap tayo. Baka may legit naman sila. Okay. Ito pa ang isa. O, oh, kaya may nakalagay sila rito na Never forget Madam's love for China even went as far as speaking Mandarin. I impeach daw si BP Sara dahil nagsalita ng Mandarin. Ayan, no? Ah, ayan. Pagkatapos niya magsalita, I impeach Sara Duterte now. Kaya niyo impeach si BP Sara dahil binati yung mga Chinese, binati yung People's Republic of China sa kanilang anniversary, founding anniversary, at nag-Mandarin si BP Sara. Go ahead, sampahan nyo. Kasong impeachment dahil nag-Chinese si Bipisara Sara, nag-Mandarin, binati yung China. Kaso ba yan? Yan ang mga pinalulutang nila ngayon eh. Ano pa? Isa-isahin natin. Para, para hindi kayo naluloko ng mga ungas na to. Okay. eto yung... Ito po, Marami na po nagsabi nito. Nagsabi na nito. Ang akala ko na slip of datang lang ni ano ni Erwin Tulpo, di ba? Akala ko napakabugok naman itong Erwin Tulpo na to, number one sa Senate tapos yan ang ikakatwiran nyo kung bakit impeach si BP Sara, kung bakit may usapang impeachment dahil hindi na numpa. Ito po, yung pala yan talaga pala ang kanilang uh, script ngayon. Hindi na numpa. Tignan nyo po to, Grabe na to. Impeach Sara Duterte now. Yun lang. Grabe na to, Dahil hindi siya nanumpa. Go ahead. Mag-impeach kayo. Ang reklamo ninyo, BP Sara, ikaw ay kinakasuhan ng napakabigat na kaso na hindi panunumpa. Dami na, no? Una, yung ano, yung uh, ikaw ay nagpa-picture sa Kalaguas. Nasa beach ka. Putyan, tinding kaso niyan. Ikalawa, yung ikaw ay uh, uh, ayon kay Ed Langaw, ay baka may nilalabag kang batas. Baka hindi pasok yan sa confidential pan. O isa pa, baka walang taong nag-seminar. O yan, ayon kay Ed Langaw, dalawa na. Dalawa na kaso nila. Ano pa? Hindi na numpa. Pangatlo, hindi na numpa. Hindi, no? Ang bibigat po nito. Isa lang dito mapatunayan. Talagang palakpakan na sila. Oh, ano pa po? Eto pa po. Si Lola Mercado. <laughs> Kasi may panawagan sila, Leo. Eh, oh. Impeach Sara Duterte now. Oh. Eto po yung ano niya. The Philippines do not deserve this. I don't deserve this. Hindi niya raw deserve. Kasi nagpakita na sobre si Lola Mercado at ang sagot ni BP Sara dyan ay stop using witnesses with no credibility. Ito sagot nung nagpalabas nito eh. You can discredit the USEC pero sagutin niyo muna ang envelope. Saan galing ang 450K? Alam mo, tangang gumawa ng TikTok. No? <laughs> Hindi nga credible yung witness eh. Sasagutin mo pa yung sinasabi ng witness. Ibig mo sabihin, paratangan ka lang kaya eh, nakailangan kailangan ng sumagot ni Bipisara? Sara? O disampahan nyo ng kaso. Ayaw sagutin yung paratang kung saan galing yung envelope. Tinding kaso niyan. No? Ayaw sagutin ni Bipisara Sara kung saan galing ang, ang envelope siniraan pa si Lola Mercado. Eh may paper trail eh. Nang hingi ng 16 million eh. <laughs> OFW Hero, salamat sa pakape. May pakape ba? May nagpakape? Teka muna. Batiin natin. Sir pangkape sa gabi. Thank you very much. $1.99 na pangkape. O, oh, yan. Panibagong kaso. Ayaw sagutin kung saan galing yung envelope o sobre ni Lola Mercado. <laughs> Apat na. Apat na ang kaso nila. Impeach Sara Duterte now. O, ano pa? Eh, kailangan malaman to ng sambayanan eh. Pucha, may eh, vice president tayong ang dami nilalabag na kaso. Nagpa-picture sa kalagwas. Ha? Ah? ah, nag -seminar. Sabi ni ano, may nilalabag daw nagsalita ng incheck at eto ayaw ipaliwanag ay nanumpa pang-apat at panlima eto si Lola ayaw sagutin si Lola Mercado